pang app na ShopBack, you can download or install the ShopBack app using my referral. And kapag dinownload nyo yun, using my referral or in-install nyo, meron agad kayong makukuha ng instant 100 pesos. So, pala guys, para dun sa mga walang pang Gcash, you can also install Gcash using my referral. And sa pag-download or install nyo ng Gcash using my referral, magkakaroon din kayo ng instant 50 pesos. So, marami sa inyo guys ang sobrang naiinip at hindi nagtitiwala kay ShopBack kasi sobrang tagal-tagal niya dumating. Pero at least naman, ang mahalaga guys is dumarating talaga siya. So, legit talaga to and walang halong joke. So, legit talaga to guys. So, welcome back to my channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong tutorial. At itong tutorial nito is how to withdraw your money sa ShopBack. So para sa mga hindi pa nakakapanood ng first video ko, yung how to earn money using ShopBack sa pag-shopping natin sa ating mga favorite na app na Zalora, Shopee, Lazada, and also sa mga mahilig mag-book online. Pwede nyo munang idaan sa ShopBack na app yung mga process kung paano mag-book or mag-order. Kasi sa ShopBack guys, nakakakuha tayo ng additional earnings and cashback sa mga binibili natin. Parang may certain amount ng pera na bumabalik sa atin. So para mas mapaliwanag at maintindihan yung lahat yan, panoorin niyo yung first video ko na how to earn money using ShopBack. And para naman sa mga wala pang app na ShopBack, you can download or install the ShopBack app using my referral. And kapag dinownload nyo yun, using my referral or in-install nyo, meron agad kayong makukuha ng instant 100 pesos. So, and also nga pala guys, para dun sa mga walang pang Gcash, you can also install Gcash using my referral. And sa download or install nyo ng Gcash using my referral, magkakaroon din kayo ng instant 50 pesos. So, I don't know kung 50 pesos ngayon na, pero hindi ko, kasi dati is 50 pesos, so hindi ko lang sure kung 50 pesos ngayon or 20 pesos na. So, ayan guys, so sobrang excited na talaga akong gawin tong review na to. So para sa mga meron din ShopBack na nagkumuha ng mga referral ko, actually, kagaya nyo guys, matagal din ako naghintay para makapag-withdraw ng pera. So, tsaga-tsaga lang talaga guys. And, ayun nga, parang ano rin yan eh, parang pag hindi mo inaasahan na dumating, pero kusa siyang dati. Kasi di ba pag nag-iintay tayo nakakainit. So, hayaan na lang natin siyang kusang dumating guys. At darating din talaga guys. So, ayan, start na tayo guys. So, by the way guys, medyo pre-recorded na itong video na to. So, nagawa ko na itong pag-withdraw ko last 4 days ago yata, parang ganon. And today is a 4th day na ata. So, medyo late ko na itong na-film. But anyway, abot pa guys. So, start na tayo guys. So, click lang natin, of course, yung app na ShopBack. So, click lang natin yan. And then, so dito guys, makikita natin kung magkano na yung ating lifetime earnings. Then click lang natin yung ating lifetime earnings. And then yung ating available for withdraw ngayon is 274.04. So click lang natin dyan guys yung withdraw cashback. So after nyan guys, may dalawa kayong pagpipilian, si e-wallet transfer, which is yung PayPal, and then bank transfer. Si e-wallet transfer is PayPal. So kung wala kayong PayPal guys, pwede kayong pumili ng bank transfer. So click lang natin yan, si bank transfer. And then after nyan guys, lalabas dyan yung mga bank. So yung mga bank na nandyan guys is BDO, BPI, Metrobank, China Bank, East West Security, PN Bank, Union Bank. So, kung meron kayong ganyang bank account, so pwede kayong mamili dyan, guys. And then, ang aking pinili, guys, is yung Globe, which is Gcash. So, yun kasi yung una kong itatry, mag-withdraw ng pera using Gcash. And then, click lang natin yung Gcash. And then,
lagay lang natin yung ating bank account. So, name ng ating bank account, Annaliza Pardilla, kasi yan yung name ko sa Gcash, and of course, yung ating number na ginagamit sa Gcash. So, lagay din natin. So, wala yung space, dapat dire-diretso lang. And then, after nyan guys, meron dyang kailangan tayong i-confirm. So, punta tayo dyan kay Yahoo Mail para mag-verify ng ating cash out details. So, click lang natin yung mail na yan sa Yahoo Mail. And then, after nyan guys, click lang natin dyan yung verify details. So, click lang natin yan. So, automatic magde-direct ulit yan sa app na ShopBack. And then, after nyan guys, makikita nyo dyan guys, your payment method is verified. So, nag-color green na siya. And then, sinasabi dyan guys na 3 to 5 working days para daw mag-reflect yung pera sa ating bank account. And then, lagay na natin dyan kung magkano yung i-withdraw nating pera. So, minimum required natin is 200 pesos. Since ang pera natin is 274, 200 pesos lang yung ating i-withdraw. And then, kailangan natin mag-verify for payout. So, magpapadala sa inyo si ShopBack by SMS ng one-time password, which is the OTP. And then, lagay lang natin siya dyan. So, 434098. And then, kailangan natin siyang i-submit. So, submit lang natin siya guys para ma-verify na atin talaga tong account na tong ginagamit natin. And then, ayan guys, yung ating pera kanina is 274 pesos. Naging available lang na lang natin ngayon is 74 pesos kasi yung 200 nasa withdraw na siya. And then, babalik uli siya dyan. Ayan, babalik uli siya dyan para makita natin guys yung kanina 274.04 naging 74 pesos na lang siya. So, ganun lang guys kadali. So, ang kailangan na lang natin gawin guys is maghintay. Sabi niya daw 3 to 5 working days para mag-reflect yung pera sa ating bank account or sa ating Gcash. So, ayan siya guys. Nakalagay dyan is processing. After 2 days guys, so ina-expect ko talaga guys is matagal talaga kasi nakalagay is 3 to 5 working days. Pero after 2 days lang guys, kasi May 11 ako nag-try mag-withdraw, and after 2 days, May 13, dumating na yung ating pera 200 pesos para galing Union Bank. And then after nyan guys is click na ulit natin sa Gcash para ma-check natin kung talaga bang pumasok na yung pera. So, enter lang natin yung ating PIN kay Gcash. Ayan. So, wait lang natin guys. So, enter lang natin yung ating PIN. And then dyan guys, punta tayo dyan. So, ating current balance na dyan is 345 pesos. Punta tayo sa transaction history para ma-check natin yung pumasok na pera. So, nakalagay dyan guys, ibabaw is cash in from Union Bank of the Philippines. 200 pesos, May 13. Guys, ganun lang talagang kadali mag-withdraw ng pera sa ShopBack using Gcash. So, ayan guys, so sobrang excited din talaga ako kasi pagising ko kaninang umaga, meron ulit pumasok na for available balance na ulit. So, sobrang sayo ko talaga. And yung next naman na gagawin kong pag-withdraw dito kay ShopBack App is, next naman natin is mag-withdraw naman tayo through bank. Mag-transfer tayo ng pera mula ShopBack papuntang bank naman. So, yun yung abangan nyo ulit sa mga third video. Sa gagawin kong third video. So, magkakaroon to ng part 3. So, abang-abang ulit tayo guys. And, ayan, sana ulit nakatulong ako sa inyo guys. Alam ko, marami sa inyo guys ang sobrang naiinip at hindi nagtitiwala kay ShopBack kasi sobrang tagal-tagal niya dumating. Pero at least naman, ang mahalaga guys is dumarating talaga siya. So, legit talaga to and walang halong
Walang halong joke. So, legit talaga to guys. So, ayan guys, there you go guys again. And kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye!